It's me, your Pokpok Girl, and welcome back to my Pokpok Vlog! So, ayun nga po mga kapokpok, ang gagawin nga po natin para sa videong ito ay tayo po ay magta-try on haul. Because nga po, kasi nga po, ay namili po tayo sa online store. Yes, online. Sa online po tayo namili sapagkat bawal po tayong lumabas o bawal lumabas. Pero pag nag-comply ka, pwede ka nang lumabas! So, yan nga po. Uumpisa na po natin ang ating pag-hold. As matagal ko na po itong hinintay, mga 2 linggo rin. At sa wakas ay nakumpleto na po silang lahat. So, umpisa na natin! So, umpisa po natin sa unang item. Ito po ang pinakamaliit na ipapakita natin. So, ito po ay, alam ko po, ito po ay yung mic, tabi natin para sa atin lamang po. Para hindi masyadong rinig yung ingay dito, doon, rito, at dyan. Okay? So, ito po is, nagkakalaga po siya ng 147 pesos. So, bubuksan na po natin para malaman natin kung ito po talaga. Nga? So, sirain nyo po kasi nga po, diba, may kasabihan na wasakin mo para, ay, regalo pala yon. Mag-iintindihin nyo na. So, ayan, nabuksan. So, ito lamang po ang laman. Tinipid po tayo sa packaging. Yan, nakita nyo po yan. So, ayan lang po ang laman niya. Yon, may nagbukas ng payong. Ang galing. Diba? Narinig nyo yan. So, ito na po siya. Ito lang po, ganito lamang po kaliit ang ating mic na nabili, na nagkakalaga na po siya ng 147. So, hindi po natin alam, parang local pa po. So, itatry po natin siya. So, isa-set lang namin. Okay, patay. So, ayan nga po mga pokpok. Pagkatapos po natin iset, so ayan na po, nakikabit na po natin ang ating mic na pang malakasan, hindi nyo carry. So, ayan, narinig nyo na po ba ako? Comment down below kung narinig nyo na ako ng very mahusay, okay? So, sumunod na po tayo sa susunod na item. Ito po ang susunod na item na nagkakahalaga ng 127.69 centavos. Yes, oh. Ayan, mukhang nabuksan ko na. Alam niyo yan? Nabuksan ko na ata to. Tingnan nyo, bukas na, di ba? So, alam ko na to. So, buksan na natin para makita nyo ang laman. Wasakin mo. So, ayan po. Ayan, nakikita nyo, ito po ang damit na in-order natin. So, ayan, may pag-pray. Yan, may pagdasal. Kailangan nating magdasal sa panahon ngayon. Okay? Kaya, pray! So, ayan. Ay, test tumalsik. Akin na. So, ayan po ang damit na ating napamili. Can you see that? Pray! So, ito-testing po natin. Wag na pala. Baka mga may putok lang to. Okay? So, ayan, mga pokpok. Ito po ang pangalawang item na ating nabili sa online na parang na-scam po tayo dahil iba po yung nasa picture niya. Okay? So, tumako naman po tayo sa isa pa nating pangatlong item natin. Ayan, pakiligpit. So, ito po ang susunod na item natin. Ito po ay binili ko po sa Shopee, hindi po sa Lazada. Kasi, pumunta ako sa Shopee as nakita ko to. Yan, alam nyo naman pag sa Shopee, ito agad ang tatak. Diba? Yan, comment down below kung ganito rin dumadating, ha? So, wasakin na natin. Ito pa yung nagkakalaga ng 376 pesos. Hindi nyo kaya. So, buksan na natin. Parami tayo ng gastos dahil dito. Okay? Ha? So, ayan. Buksan natin. Naka-tape siya. Ito ang pinakagusto ko dito. Yung magpapaputok ka. Mag-isa. Di ba? So, yan. Okay. Yun. Hindi natin maputok. Buksan muna natin. Testing ko. Ayan. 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 Wasakin lang po natin para maulit. Dahil kung di natin wawasakin, hindi mauulit. Wasakin mo hanggang kaya mo. Ayan. So, ayan po. Okay, nasira na po yung kawan. Nasisira na po. Okay. Ano ba, te? Pawasak ka na. Ayan. Sobrang higpit ng plastic. Plastic ka, bes. Ayan po, takin natin. Narinig mo yan. Hindi mo care. Ay! Okay. Alright. Ganun. Yan, narinig na. Yamatay. So, yan.
So, dumako na po tayo din sa item. So, ito po yung item na nabili natin. Ito po ay 2-in-1. Isa po siyang nainganyo ko dahil may remote control. So, yan, papakita po natin. Isa po itong tripod, yan. Tripod na pwede din pong selfie stick na ganito rin. Oh. Ayan, pwede nyo rin po siyang iganyan lang. Igaganyan nyo lang po siya. Igaganyan. At pwede nyo rin po siyang stand. Kaya po siya tinawag na 2-in-1. At meron din siyang remote na i-connect mo lang ata sa Bluetooth. At pwede ka nang mag-picture-picture. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano to gamitin. Okay? So, mamaya na natin to anuhin. So, hindi mo carry itong pasabog na to. Oh, ganyan. Sa selfie ka. Yes, pak. Oh, ganon. Pwede mo na. Oh, kita mo lang ganyan. Selfie. Pwede mong stand. Oh, hindi mo carry. Oh, comment down below kung sino pong gusto nito. 1,000 pesos. Comment down below. Mine. So, dumako na po tayo. Ito po ang pinaka-last na item natin na pinakamahal po ata. Ay, ewan ko. Ayan ata pinakamahal, no? Dahil, ano yan eh, 376. Ito nga po ang pinakamahal. At kailangan po natin tong ingatan dahil nagkakalaga po siya ng 429,000 pesos. Yes, mga kapuso, mga kasuso, mga kapokpok. Ayan, nakikita nyo na po. Buksan na po natin. Ito po ata yung binili kong ring light. Yes, bumili na ako para kahit madilim sa loob ng bahay is makakapag-vlog tayo. And pasensya na kung matagal tayong nawala kasi nga 'di ba? Hinihintay ko to at saka kinumpleto ko muna yung gamit ko para tuloy-tuloy ang ating vloginism. Gusto mo yan? Gusto ko yan. Alaloy ka, Dana. So, ayan. Oh, di mo carry. Oh, wasak-wasak na agad. Oh, sorry, hindi mo carry yung babae dito. Oh, ganyan dapat ang mukha dito. Oh, di mo carry. Yan. Suksan na natin. May bubble wrap na naman. So, putokin natin. Magpapaputok ulit tayo, mga kababayan. Sabay-sabay. 1, 2, 3. Okay. Walang tumunog. Dahil naputok na siya. Oh, wala. So, dumako na tayo. Ito po siya. Ganyan lang po. Ano po to? Ang size siya po is 16 cm. Pang-umpisa lang naman po to. Hindi man po kailangan agad ng malaki. So, binili ko lang po ay 16 cm. So, ayan po siya. Nakita niya. Pak, oh. Di mo carry babae nakaganon. Ganon. Oh, di mo carry. Kailangan daw, professional. Professional ka, sabi nito. Okay? So, buksan na natin siya. Oh, may laman pala tong pizza. Hindi yung sinabi. Pizza pala to. So, unang nandito ay marami siyang laman. So, yan mga kapokpok, ang dami niyang laman. Hindi natin mabilang mga isa. Di ba? So, umpisa natin ilabas yung mga laman nandito kasi, di ba, syempre, binili ko na yung wig stand yung para mas madaling natin gamitin at hindi na tayo ano-ano pa, di ba? Paisi-isi. So, umpisa natin dito sa paanong ring light. So, ito siya. Naka-plastic siya ng sarili. So, ito siya. So, ito ata yung pinaka-paa. Ito yung stand. O, pwede din itong flying saucer. Charot. So, ito nga siya mga popok. Ibubukan nyo lang siya ng ganyan. Ipapasok. Gawin na. Charot. So, ayan po mga popok. Ayan na nga yan. Ito po ang stand neto. So, sunod naman po natin is yung sumunod dun sa stand. So, ito naman po yung sumunod sa stand. Ito ata yung kinakabit dito. Ayan, may butas. So, ipapasok mo lang itong matigas na to dito sa butas. Ano yan? So, ayun, ikot-ikot mo lang siyang ganyan ata to. May ata pa, pero alam naman natin, huwag ka tayo mag-ata. So, ayan. So, ayan na siya. Ito na yung stand, at ito din ata yung nahahabaan. Di mo carry. So, ayan yung kinalabas saan. Ito ata yung stand. Yan, mga kapokpok. Ito po yung stand niya. Nakita yung at. Para hindi rin kayo mahirapan kung, at pwede rin para ito sa cellphone. Pwede din itong 2-in-1. Then, pwede din ito sa cellphone dahil meron din siyang ganto. So, meron din itong ganto, Ayan, pang cellphone dito, katulad na nandito, Ito, meron din siyang ganyan. Etong naikot na to, ayan. Meron din siyang ganyan para, so ito rin nyo, pero rin to sa cellphone, ilalagay mo lang dito. Kung gusto mo itong gamitin, ilalagay mo lang dito, Naging instant tutorial na to, di mo carry, Tatype ko dito, tutorial, how to set up ring light, ganon! So ayan. So ayan, pwede siyang lagyan mo ng cellphone, ilagay mo to, kunin mo to, ilagay mo dito kung gusto mo. Pero ito talaga ay para sa ring light natin. So tanggalin na natin, dahil wala din man tong kwenta, dahil hindi kompleto. Matagal siya, paano ba to? Ayan, natanggal po, So, ayan po, natanggal na. Ito na po yung stand. So, sunod naman po natin ipapakita ay yung mismong ring light. So, ito na siya, Jared! So, ayan na po siya. Ganyan. Ay, ayan, meron pa. Ano ba to? Rugby?
So, ayan na po siya mga kababayan. So, ito po ang kulay puti. So, ito na po yung ring light. So, ito na po siya mga kapokpok. Ayan na. So, ito yung yung parang remote niya. Ito yung off and on. Ang pagkakalam ko, ito yung hihina-panghina ng ilaw. Ito yung panglakas. At ito naman yung pangpalit ng ilaw. Kasi, tingin ko may iba-iba yung kulay nito eh. So, isasalpak na siya. So, ipapakita ko sa inyo kung ang kalabasan kung papailawin natin to. So, let's go! So, ayun na nga po, nakita nyo na po lahat ng ating pinamili online. So, ini-encourage ko rin po kayong lahat na mag-online na lang po para hindi po tayo magkasakit at hindi na rin po tayo labas ng labas dahil patagal ng panahon is padami na rin po ang nagkakasakit. So, mag-ingat po tayo and keep safe and God bless to all. So, dyan na po nagtatapos ang video natin. Kung nalaman mong certified kapokpok ka, huwag mong kalimutang i-hit ang subscribe button at bell button para update ka sa lahat ng aking ipopost. Bye!